Shua tayo magkulay Shua. Kung hindi siya nakumantang may paghuri-hura. Bigyan nakadyo kalandi, siya nakadyo kalandi. Pagwamay, kinaupi, ano-ano, kinaupi. Lagi din sa kumanyan. Kinaupi lang ni Masyay. Paniwag ang Congress Party, magkinakarsan ni Congress Party, hindi kimatip at nagsingsok na sungsay. At kumulay isaysin, kumulay sikumya, para. Makin na siya saray na marubah uang asal niya aban niya sublay siya. O hindi na lang niya rin mga ispadyano. Ada niya tiya sublay lang. Ang tayo ni Bono. Sim. Macam Cina no, Nah, ini dah terang hadir. Selamat. Ya,